Aguilar Caravan, all the way from Bubulala, Pinili, Ilocos Norte. And with my co-singer for tonight, Miss Elsie. And our Mr. Boboy Bueno. And of course, our technician, Mr. CJ. And with my partner, Mr. Willie Man. Sa atin makaya ang ngay pagpakita tati panagkakit na malbalita ayan mo yan ko sa wentik na puno kung gayon at matangka na ulit ang panunuti sulit yan ka at dapat problema ang sakit asuba ipalpal lang amo kaniya di mo lang amo ang magsasantana diyak malang naragarupong sluluwa apay nagito'y sa inay pamasakit mo dyan may turay awan ka din patek kuken ka na di mo maglawrurut kuken gura ururayat lang may sa balikas magbalag ang tu'y marikring salot-sulot ka at nagka-problema na sakit asubat ipalpalag ang mukha riyan di mo lang ang muang masaksagdana tsak malang na nagarupos luluwa apay di mo pangin nagito'y sa init pamasakit mo dyan may tuwing awan ka di patek kuken ka na di mo man naururut kuken mura ururayik lang may sa balikas magpalag at imarikrik na ay ayatin na Ilaan mo ang masasagdana tsak malagta nagarupos luluwag apay di mo mangin dagito'y sa init pamasakit mo dyan may turen awan ka di patek